Tuwing kong itago at ingatan na lang ang alaala ng masayang panahon natin. Kaysa makita kong dumating ang araw na matapos 'to. Hindi ko mahaharap 'yon. Ganito kita kamahal. Saan daw ho nagpunta? Hindi naman sinabi eh. Ewan ko, hindi ko alam. Basta pinagbili niya na kung pupunta ka rito o tatawag ka, sabihin ko lang na nagpunta siya sa paborito mong lugar. Bakit raw ho? Ay naku, ewan ba dyan sa batang yan, hindi ko rin maintindihan eh. Hindi ko naman mapigilan. Parang nahihirapan siya na pangatawanan niya na mahal ka niya. Huwag mo na siyang sisihin. Ngayon lang naman niya naranasan to eh.